Natagpuan po ang bangkay ng isang lalaki naman sa bahagi ng sitio Baguio Taloy, Barangay Papagayan, Binmalay, Pangasinan alas 8 ng umaga noong June 3. Sa isinagawang follow-up investigation ng hanay ng Binmalay Police Station, tukoy po ng sarili mismong ama ang pagkakakilanlan ng bangkay ng kanyang anak na isang 35 anyos na lalaki at Tubong Kalasyaw, Pangasinan. Mga alas 8 ng umaga, tumawag po si Barangay Captain Wilfred Soriano at inimpormaran po ang ating opisina na may natagpuan nga pong patay na nasa silong ng mangga doon sa kanilang lugar. Agad na po ang ating opisan sa pamumuno ng ating Chief Police na si Police Lieutenant Colonel Lester Saigo at nagkandak po tayo ng investigasyon kung saan ay pinasuko po natin ang crime scene para malaman din natin kung may mga foul play ba sa nangyari. Captain Alexander tumanggi na rin po na umano ang pamilya na isailalim pa ang bangkay sa autopsy. Bagamat hindi nakatira sa bayan kung saan natagpuan ang bangkay ay nagbigay pa rin ng paalala ang hanay ng pulisya ng Binmalay kung makakatagpo ng ganitong klase ng insidente. Kaya ang ginawa po natin is lumabas po tayo at pinaalam din po natin sa barangay captain ng ating kalapit na bayan kung saan nga po mga bandang alas 4 ng hapon kinilala yung bangkay. Mismo yung kanyang tatay po ang kumilala sa kanya. Bagamat yung kanyang tatay is nag-decline na about sa autopsy at saka yung further investigation pa. Pero sa ngayon, inaalam pa natin kung ano yung talagang dahilan kung bakit siya IFM News. IFM News. IFM News.